Yung oras na yun, alas 2:30 iti malim dito ay Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kung agara-gara tigit agisimbo sa miti dahi tingagon daway kakabsat nagado apong istorya dito yung inaramit ko nagado nga pakpakatawa iti dahito yung oras iso nga da kayo apong hampay nga makaturog nga data Asya dagiti dito yung apo Europa na imbag nga malam yung amin dita Asya na imbag nga rabi yung amin kakabsat kang kagayem ipasa yung apo dito yung wano yung seryo dahito yung nga live nabnutikas na po ka ano tayo nga kakatawa agagarak-gak agpapagak iti dahito yung nga oras. Dahito ya po, sige Shantik, nga isagsagot ko kada kayo amin, Mary Grace Domrica Enrico. Sagpaya po, shout out kayo madamdama. Ta narigat kami nga shout out at no, ada kami ada samiwingin kay mabasbasa, mabdengdeng ko nakidi, mabasbasa ko na matan. Wala po, kumusta kayo amin na po nga wanti labas na. Hello, kumusta? Ako na ni at Sir
at lamta kami agkanta kamun tay paborito kon ni Apo Felicitas Kines. Nya paboritong sister Peli, happy watching sister Peli dito Santa Cruz, Tenerife, Spain kakabsat. Alaki share yu ako da kayo nga 44. Tad wala nga oras ko apo dito ada kanayo na live kada kayo amin apo. Kaya supposed to be apo tatta ko ba hindi pa nang i-present tag aglalaban in sunubigat na contestant apo iti Ilocos Norte, uno Isabela, uno Ilocos Sur, uno La Union. Ngam dagsang kasat apo tahanda pay kanu nga ready. So hello to Norty Viloria. Iso nga instead apo nga gi-present na kiti kay contestant rawraya awang kayo liwliwen kayo ti daytoy nga kanito taagi basa na apo ti jokes nga pagpagatawa nga inararamit ko tatay bigbigat me kada kayo amin apo daytoy ti para kada kayo nga awan iti labas na. Okay, 46 viewers kakabsat umadu kayo manin. Hello to Jovelyn Marikit. Isa layo pa lang po na kayong OFW ayan man nga anya man yung uparahan nyo tita hindi nga kanito. Madama kayo po nga gloloto, madama kayo po nga full all that, madama kayo nga suksukaw, no nyo si suksukal nyo, nagimas ti aksukan na po. Ala, happy watching to Mami May, gisabali nga kwarto kakapsat. Da kayo po no madama man tibingay, nakita agbibingay kita po, na imbaga po nga rabiyo. Anya si bingayin nyo katika po, ngay bagbagak, ang agbibingay tipuwan, agbibingay nga mangan. Dan, hello to Sir Arnold Vieta po. Kachat-chat ko na tayo ni Sir Arnold Vieta. Dagiti amin na po nga nalodan. Dagiti na nga bak isang 50, basila ti utang ko na po, taman dya kayo ti adu utang na. Dagiti na nga baka po iti subscribers, iti YouTube di Kalman, datay ubing. Nalipata man yung tinagan nan, tay Rona. At ay Rona kakapsat, di mag Krishner Rona ko na ng satay. Admin, sino di admin dito yung makamuda dyan ko na? Nagan na po. Iso apo ti kanayo ko nga katkat wala dyan kas na ikarek. Iso ti agbalin niya sponsor ko. Iludak to apo nga mawambot pa iti ini. Number nga intit na kanyak taludak ko man na apo tano at pag Facebook na nga kang kanayon. Hello Angelo. Catherine Escalona, wagwagem tabilbil, Ros, uga, upano, ape medyo na kwalitayan ko, nasunod. 48 viewers, da kayo po nga 48 viewers, alak, i-press yo po data share. Tangay basit utang ko ni Victor Radyo apo di tayo Ilocos Sur, Santa Catalina, naludangkan. Ni kastamit kay ni nagan na lagi tayo ni Pichay. Ni Pichay. Nalipata mo tan tanaga ni Pichay. Lagi siya po nang abak ni Mitsong, naludanan na po ni Mitsong. Naludang kayo namin na po basila to utang ko. Evelyn Talbo watching from Macau sa China, sir kunana. Isa naman na Evelyn. Kasano apo ti unit na pintas? Naupintas maya mo lang ti audio na po. Hanak nga na banarbar, hanak nga na singgit. Mawatan nyo mula sawsawag apo. Rainmel Jobel na Costa. Hello sir. Naimbag nga malim mo kunana. Ani Jobelin Marikit, kastong ipalpalakpak na po. Bambi Paknis Abadilla. Hello manang Bambi Paknis Abadilla ading ito adaman na nababang dami mo no para no bigat ikanak tuman. Ay wanda kayo apo nga abuy-buya nga naling agaramit ti daw agaramit kayo para no bigat tay sen yung tumang kanyak ta. Kita ba na puti kalengan nga garamit ti dali no pay into no bigat apo awan nakitisiing contest ta nga ready dagiti apo nga contestant ko apo. Nga mag-live na nga ti normal napakatawa na at pagaramit ak ti istorya kadaglalao.
Iso nga padaanan nyo ito nabigat apo. Laglagitin nyo ito sa barulong nga Domingo apo. Raffle si Burias nga natiban. Ano, nakapalo kayo. Ang kapay nagpalo ako, follow kayo, nag-subscribe kayo na po dahito yung page. Ala kakabsat yung gagaye. May share yun po, Charlene Yoma Rabon. May baga po nga agiti pa-shoutout yun po na nagpangatulong sa nga nalabsakon. Baliwan nyo po na pa-shoutout. Kas mamugad nga bilang nga isagsakot ko kada kayo amin na po agbuybuya dahito yan na po iti para kada kayo amin na po dita balisteros kagaya na po naimbag nga rabiyo amin agnanayon nga yayaten ka by leng pamitan. Lipatan kan tikon langim saan Tanga iwamat ayat anay isang sangayan. Hello to Oliva Wandasan. Hello aling ko na dabok tagdingig iti pray pay no kasta pakablawa man minsan ko di tayo Spain. Hello Oliva Wandasan. Agdingig sir ko na nadadamdam mo na kano aputi agbuya. Sino man aputi insan ni Olive Wandasan dito ay Spain. Naimbaga po nga pa nagbuybuya yo amin. Kakablawat na kayo ni Olive Wandasan. Sa Palma. Hi sir, sir, pasyatan man iti nakaikamangag nga kita panyaganis iti Rabanal Ben family. Hello to JR Parinas Palma. Dati asawa ni Atchang dato yan. Hello Charmaine Ben Palma. Kata kayo amin na po nga buibuya na yung baga po nga Rabio. Dagiti kano nakaikamangag ni JR Parinas Palma po dita payaganis ni Uncle Simong Ben, kumusta kaya po dita sa Kapkablaw nagabugin ni JR Parinas Palma. Tatalang agpuyo datoy asawa ni Charmaine Ben ato yan. Oliva Wandasan, thank you sir kunana ni Madeline na Tabieros. Pula po, kumusta ka sir kunana. Charlene Yoma Rabon, Analisa Agustina Santos, give good evening, watching from Hong Kong. Kata kayo amin na po nga taga Hong Kong, ayan man nga sulit tulubong tayan yung OFWs apo, na imbag ngal daw, na imbag nga rabi, na imbag nga malimyo amin na po. Manipot dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Toy anak, kapsat ken gayem yun, titanga-tang apo. Nga host, iti liwliwa ken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano.
Siya apo ni Roderick Temporal, Ben Lizardo Molina, di agbalin nga timonyo iti daytoy nga oras. Mary Grace Dobrique Enrico, kastamit kini Paul Abelio Verde, Ann Florido Romero, may kayunta, agkakatawa tayo apo. Onike, Sensya, DJ Molina, Nyakunana, bihira mi ngagbuya ko nana. Okay lang, Onike. Hello, Onike, iti kwait. Thank you very much for watching dita kwait kakabsat. Di pamilya ni Onike, iti loader ni DJ Arnel Takmo dita. Pinoy Home Radio iti pagilian nga kwait. Hello to Flora Abelia Borday, Jobelin Marikit, ni Lorraine Baguyo kakabsat, ni Sherlyn Yoma Rabon. Request ko bantay alas 3 di parbangon ko na. Kastamit kin ni Niblin singlets sa pangnyajay. Singlets pag Pangyaw, good evening, watching from Kamalanyugan, Cagayan Valley ko nana. Hi to Nailib, singlets Pangyaw. Nyaji kapilyado nan? 58 ako pinaka-online. Chloe de la Cruz, good evening. Onike, shout out ka amin. Admin ng Secret Diaries. Sila DJ Kuya Sunny Dancel. Hello to DJ or Kuya Sunny Dancel. Manipod kin ni Onike. Lilibet Villanueva Geron, ni Arlene Martinez, kakapsat ni George Olivas Tapada. Ay senarag sa krabim ken kastamit gagiti amin nga magbuybuya po, makailiw-liwati, makaparay-rayaw nga programa. Ala, thank you very much George Olivas Tapada. Naimbaga po nga rabiyo po dita Barangay Pugo, Ballesteros, Cagayan iti Tapada family. Ken takayamin na po timuli na family po dita. Kastamit po dita yun na ditayan natan dita pagga po ti Alesti family, Jaylin Ligar, Mariwil Florido. Dahito ya po iti para kada kayo amin nga awan ti labas na nalpasto namin nga contest mi. Dito ikuwait baka baka agite dakto ti pagload ko na. Martirak kadagripos-pos yung amin kakapsat, Gina Padilla Kabiko. Kumusta ka dita San Mateo Isabela? Dagita anak ko ni Angel kini Nyajay. JF, love you mga anak ko. Miss ko na kayo. Kuna ni Gina Castillo Kabiko. Gian Agustin Pablo, hi Kuya DJ from Taiwan. Sagsakot ko kada kaya men apo daytoy nga sonata, da kayo apo nga datapugo. Ballesteros Cagayan. Happy watching na imbag nga rabiyo amin apo dita. Kapkabalawak ka mo, amin apo dagitay agsyasat ide nga madama. Ite daytoy nga rabi. Dagitay mangitang tangad apo ti Red Horse. Dagitay gininom ti iti serbesa dita Pilipinas kakapsat at apil lagi ninom tata. Ay gininom po iti lambanog na imbaga po nga panagsyat yun. Madamdamay kang kayo iti may isang pakatawa po. Maadaw iti nalay nga manginom. Hello DJ Jen, hello Jen Agustin Pablo, shout out. Kitay anak ko, Shana May, Franz Adrian, Kenny Steven, Jules Rosario, manipot kini Len Ortega Domingo. Hello to Manong Jun Paz dita Madrid, Spain. Shout out dagitay pamilya Mijay Tayak Bantay Ilocos Sur ken dagiti ken darat Pinito Ilocos Sur dati yun ang pinili. Darat pinili ato yung manong. Iti darat pinili Ilocos Norte dati siguro.
Hi, Jonalyn Vuelta Rivera. Hello, sir. Shout out ka di anak namin. Dita Nagilian, Baggaw, Cagayan, Kunan. Hello, Jonalyn Vuelta Rivera. Kaligti ay kamag-anak na kano po dita Nagilian, Baggaw, Cagayan ni Jonalyn Vuelta Rivera. Kapkablawan na kaya po. Pinili, Ilocos Norte 1. Pinili na jay, darat pinili. Hello! Gondawards Group niya to'y. Guardap. Group, quite hello. Sir Lucian Nonyer can dagta na, siguro ko na. Haiwan, namimbag nga malimyo. God bless po ko na ni Haiwan. Hello, June Pinili. Thank you. And more power. Junior De La Cruz De Los Santos. Good day, shout out watching from Apari, Cagayan. Hello, J.R. Santos. Kado tatati ko dita niya, dita pari. Kado tatati. Nyatay ko na ng kurita. Kurita uno tipusit. Oh. No kastoy ka bulbulan sa kaya fiesta ko maapot ya Apari, Cagayan. Kumusta kayo amin na po dita Apari, Cagayan? Dita nanapatan na Apari, Cagayan na po. Dita nakaikamangak nga lugar. Kastamot iti bangag Apari, Cagayan. Kadayaken iti alakapan na po. Dita alakapan, Cagayan na po. Kumusta iti Tabutol family kun Kachola family. Nagapukit ni Mami May Orita Kachola Orita Molina. Lagi di kakabagyan na nantimi po dita Tabutol family dita alakapan na imbaga po nga Rabiyo amin. Kastamit dita Payaganis Ballesteros, Cagayan nga yan ti lugar ko po. Ti Lizardo, ti Ben kun ti Temporal and Molina family po na imbag nga Rabiyo amin. Naragsak nga panaturog yo. Hello also to Madam Rosemary Juan Julian. Great Commander at Lugar Misery Jay Banna. Ay taga-Banna ka, manang. Ni Rosemary Juan Julian at Dante Midiji Banna. Ni Apo Sanggunyan Ruben Taroma and Mrs. Esther Tanda Urita Taroma. Ijay tinakay kam, ijay te anti-anti ni May. Ijay Banna, Sentro 2 o Sentro 4 ajay. Basta Taroma family di Banna po, ya sa Dagi Sentro. Kabagyan ni Mami Dayjay Dakil ti ada hardware na po di jay Taromas Hardware and Farm Supply dahi po ti kabagyan ni Mami May anti mi kan uncle mi dahi jay po nga establishment semento HBO Records and Oyoboy. Para kada kayo amin na po datoy, tarugyan ako na po ti Mang Ted, iti pagpakatawa kada kayo nga 80 nga naka online. 82, iya daduyo pa ya po, nayunan nyo pa agpalo kayo kung dahito yung page ko apo. Ket ag-subscribe kayo nga apo da YouTube channel to yung nubuti biyang Roderick, kastamit kini Princess Joy Tablak, Ken ni Lovely Jazz Molina Sunyiga. Pakipalo yo apo, pakisubscribe yo ida. Laglagi pinyo apo ito na Domingo, mabula po ti may isang native nga baboy nga Boreas. Babae apo nga Boreas. Aming nga followers, aming lagi dyan nagpapalo apo ti saglilima. Qualified na po agpalista kayo ang kiti admin ko. Agsagsagan na kayo apo nga mayat nga makayayayam iti dahito nga gundaway. Ngayon medyo ibababak apo iti abakan nyo nga load tano 50 sa agasot magastaran na kapo ko awan ti aduunay nga sponsor ko apo. Kapalpalod ko tatay. Nakapalod akman ti medyo adabalor na po ko basit ti sponsor ko. Iso nga agaya ayam tayo habang orayin nyo po ti oras ng panagturog yo tapnohan kayo nga maboring agulog kayo po libre Ipagtuyusan awan gaya tay mudiga pagpagbuklaeng kayang tay taaya.
Parparbuklaying iyang sagsagot ko kada kayo amin na po nga 74 nga naka-online. Pangasiyo apo tapis itin nyo datayan ti share na. Tanong sino ti mga bak madamdam matahan kayo nag-share apo. Alak na imot kayo matakiimutang kayo hangkong ay titaji nabak kayo apo. Di saan nga share apo, saan nga qualified nga makiayayam iti question and answer portion madamdama. Iti naminsan Di agbalin nga sponsor tayo ti daytoy nga gundaway kakabsat. Ti MJ kinamag ko uniforms and t-shirt printing nga masarakan iti Kabuluan is Ballesteros Cagayan. nalawa Tangay no bigat awan iti singing contest. Mabalin na po nga agpa-raffle to ti maysa nga t-shirt nga baka nyo ti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano adda logo adda t-shirt na nadya na po. Yati kaya iya nga style tayo muna nga style nga pura uno tayo style nga nang isip. Takapatangkon to ti MJ uniforms and t-shirt printing nga po tamang i-sponsor to ti maysa no para no bigat. Iso apo tagi ag-pre-print kadagiti amin nga t-shirt iti liwliwak ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Sapay ko matati mga bak apo ti t-shirt. Taga Bulog buno taga Ballesteros tanala kadala nga po nga alaan di jay. Ayan ni MJ Guillermo uniforms and t-shirt printing. ni ay ayatem ni ay ayatem O da kayo ni ayaten ka na po. Ket 87 na po ti viewers na po. Thank you very much. 89 ket habang nga po nga do ti viewers, dahito yun natin di umuna po may kadua, uno may katlo po nga isagsagot ko kada kayo amin, nga wanti labas na, atay paborito ka po, dahito ya po iti para kada kayo amin. I-share yun po, 86 nga na
Dajaya po iti sagsagot ko kada kayo amin na pong agbuy-buya nga 76 Dajaya po ti para kada kayo amin na po. Now and forever itaken itiag na nayon nga kunana. Ket ka sa tapno po napimpintas iti paning kayo panagbuya ken panagdingeg iti daytoy nga gundaway. Daytoy po ti para kada kayo amin. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibagat, ay ayaten ka, kasta kamet kanyag. Dinggem tuy aso, iliw tuy puso, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Dinggem tuy putok, putok to'y pusok, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. May kato'y sibay, pusok kumay payapay, tapnon maep-epan, iliw ken sinay. Ililiwek ti ka rin yuni, ayat ti damdamo, tinairot ngarakup, abuyugan ti as-asug. Ililiwek ti agep na samsam itngem tagapulot. Asabayan ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot. Ililiwek ti areng-eng mangtitileng tilapayag umaikan o biyag ko mailiwak ko na iken ka. Para kadagiti amin na po nga nanganti tagapulot tatay. Tagapulot, isang sagot ko kata kayo amin na po nga buy-buya kinagdengdengeg iti daytoy nga oras. Alan ayunan nyo po nga sa kasot datoy viewers ko. Hello to kadagiti amin na po nga admin ko. Dagiti tracing admin, happy watching kata kayo amin na po. Ken kastamit kata kayo apo nga wan iti labas na. Denggem ubiyag ko, denggem ti ibagak, ay ayaten ka, kasta kamet kanyag. Denggem tuy asuk, iliw tuy pusuk, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Denggem tuy putok, putok tuy pusok, aw-awagan na ka, kanggem ka din ala. Umay ka tuy sibay, pusok pumay payapay, tapnon maep-epan, iliw kesenay. Ililiwek ti ka rin yuni, ayat ti damdamo, tinairot ngarakup, abuyugan ti as-aso. Ililiwek ti agep na samsam itngem tagapulo. Asabayan ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot. Ililiwek ti areng-eng titileng tilapaya, gumaikan o biyag ko, mailiwak unay ken ka. Ililiwek ti karin yuni, ayat ti damdamo, tinairot ngarakup, abuyugan ti as-aso. Ililiwek ti agep na samsam itngem tagapulot. Asabayan ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot. Ililiwek ti karin yuni, ayat ti damdamo, tinairot ngarakup, abuyugan ti as-aso. Ililiwek ti nasam itngem tagapulot. Asabayan ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot. Asabayan ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot. 92 viewers kada kayo amin na po. Thank you very much.
Ayan, apo ti tagapulot, na imas ti palotipot, na imas ti palinang, na imas ti kuya-kuya, kunada, walang ti manang-manang, da kuya-kuya, awan ti inang-inang, por Diyos, kakabsat kang gagayam. Da ito ya po iti para kada kayo amin ako nga, da kayo amin ako nga, buy-buya, 89, 92, han na maabot ti, kasi kayo, han na maabot apo iti sa gasot. Da ito ya po iti para kada kayo amin, nga buy-buya, 87. Da ito'y, happy watching to JR Pariñas Palma. Saan niya ko nananyay? Saan niya ko na nagriga kami, nagsubli kakabsat. Hello JR Palma, ni Charmaine, kumusta? Achang! If you could see me now, the one who said that she'd rather roam, the one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make me mine, just for a while, turn back the hands of time. If I could hold you now. I've been too long in the wind and too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedoms of my chains, and lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing somewhere through the lonely night, dreaming of the arms that held tight. If you could only hold me now. I've been too long in the rain and too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in your loving arms again. Kata kayo amin na po nga dangdanga ka buy-buya na imbaga po nga panagbuy-buya yo po, pasensya nyo na ako nag-kyukat sanak nga nalinga kumanta agpakpakatawa nak lang kata kayo amin na po mangliliwakin mangrayrayaw kadagiti amin nga OFW nga pakiramanan na po di Pilipinas. I've been too long in the wind and too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Pasensyaan nyo na po dato'y panagkanta-kantak ta hanak na nalay nga po nga kumanta. Dahil po iti para kata kayo amin ta mangbasa na kunti may nga surat uno may nga pakpakatawa po. Dahil ya po. Okay, 62 bimatit kakabsat. Mayak ko na da. Ay to Alan Cortez, dagiti admin ko apo nga 13. Nga mangkit kita kata kayo apo, mang songsong bat. Na imbaga po nga pa nagbuybuyayo.
Dahil ya po pagpakatawa nga nag-isagot ka na kayo nga muna nga pagpakatawa po. Saka na kayong agulog kayo no makaulog kayo po. Agad kita narabawa po iti ilagan na dita. Nga nakaida, agiti agasum-usum po. Buy-buyan dak pa lang po, agasum-usum da nandiyan to lang no, ibasak dati pagpakatawa po nga muna. Hello to Grace Duldulaw. Shout out, iti pamilya, dita Santo Niño Cagayan, Catalon Ken Duldulaw family. From Grace Duldulaw. Maria Jarin Mats Andaw, watching from Hong Kong. Magandang gabi po sa inyong lahat. Dayan Angko, naturog dan siguro sir ko nada. Nasa papaya po. Hello Lisa Otosulong. May muna po nga pagpagkatawa nga nagisagot ko na kayo. Dahil ito po ka patangan iti doktor kunti may nga pasyente. Napan nagpakonsulta ni Gusting iti health center ket kinunana iti doktor. Dok, apay nga no aginom kami kadagiti parkada ket agkupit to'y barukong ko aglalo no siya ti aggasto iti inumen mi ken pulutan mi kunana kantay doktor in konsulta na po at agkupit kalo ti barukong datoy ni Mang Gusting kayon songbat mo tay doktor kakabsat ka doktor delikado to'y sakit mo kabsat kunatoy doktor ada sakit ta pusom no gumasto ka kayat mo itimangan ken uminom ngem saan mo pay kayat iti tumaki iso nga agsakit tabarukong mo kuna dati doktor kakabsat dahil po ti konsulta ni Gusting agkupit uno agsakit kano ti barukong na no iso ti aggasto kadagiti inumen ken pulutanan da no agiinom da po kuna dati doktor ka agsakit da tabarukong mo no gasto ka kuna nagsakit data pusom kuna na po. Iso nga dahil po istorya na. Dahil po ti mo na pagpagkatawak. Tani Gusting nga po kaya natin mga nangamahan na kaya tito makingang fuera de los buenos. Ado po iti manginom nga kayat dala nga po ti makinom makipulutan kada makininom ngam saan da nga gumasto uray ringudan nyo ato may isang alapayo kuwapo nagado kakasi dagiti kainuman da po nga no awanti kwartada alla ka makiinom da ka syempre no maminsan lang mabalin ngam no kanayo nga makiinom ta kanayo mo nga may libre na po kaya na mo lati mininumon kaya natag pulutan kada uminom ngam ham mo nga gumasto mabainak no syakas di kakabsat kang gayem ado nga talaga atay pa ikawalon na pa tay pulutang kakabsat ano dagitay manginom nga talaga imbes nga agpulong iminom nga kunana hanin tagpulutan mo tayo anang mga sabayan ti ara kundi mami bubusan tayo pulutan gumatang tumanin tayo para gatang ang kakabsat kang gagayang agpaiso datoy kakakwasta aday tati boksingero nga kunada kakabsat nga nakaputput lata di manahang nangaluktan di manaputano gumasto kumamat ita Pilipinas ado ti kasjaya po no nagtutungtong dagiti lalaki ati may isang manginom mo na sisimon na no ayabanda ka aki agi mamandi pali dadamdamo momento no maramanan na po apo kaya tanan hampay nga gumaston kuna dagiti Ilocano no wakati kasi ka patak kakabsat kang gagayem kosto ta kunam sir kuna ni Faith Marie Talosig gumarang apo na ang dagiti ka kasi natatawa po talagang aji pulutan di pa pulutan kasla ko malang ate ati basi-basila ang ti pananganda panagpulutan da han takot charang da nga laing talagang bakwon da kakabsat kang gagayem data nga pulutan no ka iso nga narigat ti makipulpulutan no kasjay kada kayo po nga agbuy-buya nga kasjay nga makipulpulutan hangkay laka di mapaspasagidan na po ta uray kawan mo ti bagbaga nga nagan nyo hangkay magwargura po ta tuwin mo ti biyang hanunay nga mahilig nga agpulpulutan anak kumininom po ta uray apo no ipabantayo ti sangabagon nga white nya red wine kadaglalawak kitay tandway uno nya kitay nangingina nga arak hangwang kutsina po ta agsagi dahito ilang kuno kwa aggas at dagas na
ay kaslado na puno ti angin no ti bigbigat iso anak pa mininom ti Coca-Cola kada amin nga da acid na ta narigat apo ta nasakit ti tiyan. Champion ti boxing ko nada. Kamilan na kamitin na kunam sir apo nagriga buton sir kata makipulutan nga kamuton nanang amo yung tikagurgurak apo nga style dagi ginom di ba di ko magiinom da kamay may sa tibaso nga pagiinuman da kasano na po no nagmamamagagawod da di sumaruno nga na iminom kan da di baso ta iti da kanya kung mabayina law na mabayina kakabsat kang gagayam nga napadasak apo iti ada istorya kin ni Mami May nga idi apo nagbasa na kapo di college kami ada ROTC me napatasak apo iti numano kami nga dadyi unag ti kwa numano kami apo nga agbabasa ti ROTC ano 30 kami uno sa 50 kas di ako ti style day apo dadyi officer mide mangukis ti may nga dulce tapos mulmulam na ipasa na kundi may kadway nga na from 1 to 50 nga estudyante mulmulam mi apo di aji dulce apo anyang arigit ko kakabsat kang gagayam numanong ang iwat tinapanan na sana ipasaking ka ipasam di sumaruno ipasam di maysa mulmulam ipasam por Diyos napunon tumol at microbio na di na udin kan may sarakok masapol apo nga inumon nyo amin na jay pagkanayin nyo tanuhang nga magkanay nga makadanon ka na di number 20 nga tao apo mapanis kami apo no pospos up narigat apo ti agbasa ti ROTC kasdi apo pagkikinamatan da kami no aji maudi mapanis tupay law nakadagdag senta atay nagan natay kuanan atay butas mi nagan na dyan tay kumba mi apo perme lalo nagkutong nakide agkakatawa kayo payso dato apo may isang adulsi pagmumulmulan nyo mulmulan di muna mulmulan yung gamay kadwa mulmulan yung may kalo ipasa na di may sa awan kakabsat ko gagayang keri ko kuna ni Mami May kiyas ko kuna napadasak tikas jaya po ngum siyempre sakti din medyo apno tak kundi magsako imulmul sako ikas jay ay apo may isang adulsi mulmulan ti manong tao no ROTC narigat apo ti baling nga soldado apo naging masunser ko na apay so dato yung ako nag-istorya ti nagsasalawasaw no yung may isang Skyflex no may sapo dahil yung may isang Skyflex masapol nga kanumi numano kami no 15 kayo ako tipitipingim no wani mabagi din yung may isa mapanis kayo amin na po yaks ko na ni Mami May pay so apo ating istorya iso nga narigat apo ti ROTC. Diya ka mo no, dapat lang ROTC dagiti kalis tata. Apo, aglalo ko nagkutong na kapo. Ano, mapang kami di kataltalunan ta, agdilil kami apo. Ijayan ta bandana ti Laud dita vocational high school dita Lakapan Cagayan dita apo ti papapanamide. No, dapa no kuna daw ritaktakin no ang agdapa ka apo. Tabagada mo no hang kagdapa ka no baka mapaltogan ka no paypayso ko na di paltog iso nga uray no taktakin mo no dapa ma ko gawid kanto ko nakabangbangsit kanya nga rota po kasjay nga talaga narigat ya ROTC iso nga adda amin nga rananam ko na nadyak kaya timulmulan kasang mo dim kaya timulmulan na po ko tanda kaya mo aro ti 2 weeks nga mapanis apo nga ag push up kasjay apo siya lalo nagkutong nga kidi kasla jak amoy di napang kami pa nag tactical inspection dita apari Cagayan na po dita lysium itate yamide no gapang no kunana po dita yan ti pagibilbilagan dati animal nga aramang po naggagatul kami apo narigat dapat na minsan naglumong kami apo ta rabrabi parbangunan di malamalmal pa sa tactical inspection na po tinamaya mi siyempre talaga nga gangani kami agredora po ti MS 24 ide 21-22 kasi naman nalpas ko po ti MS 11-12 MS 21-22 diyan ano nalpas ko mati 31-32 kon 41-42 apo ko para kumanak ko matatan ay apo dagiti lagi tinagbalabas para
Arnel Rabanal. Hello, Manong Arnel Rabanal from Ballesteros, Cagayan. Kumusta ni Manong Arnel Rabanal? Kumusta ni Ante Esther Rabanal po dita Centro East, Ballesteros, Cagayan. Naimbag nga rabiyo, Manong Arnel. Annabel Nagima, sincere shout out met kalagiti ni Rolly and Bubot Apo ko na ni Arnel Rabanal. Rolly and Bubot Apo ko na no. Inya ta Apo Manong nagpadasak dapo data ko na. Di ba Manong? Oh, ama mo ni Manong Arnel Rabanal kakabsat. Dahito yung tininguting anak ni Antister Lizardo Rabanal kakabsat kang gagayem agkapidwa kami kang datoy. Ang asikada di limaban TSB Manong, siya ka po iti nano mo nga host iti dahito yung Facebook page iti liwliwag ka na rayaw dagiti OFWs nga Ilocano manipod apo dito Santa Cruz, Tenerife, Spain tuy pagayam yo Roderick Temporal Lizardo Ben Molina kakabsat kang gagayem ti lugar ko apo di tapayagan is Ballesteros, Cagayan ngem daksangga sa taputan ay pulasitak apo ditoy lugar dagiti Espanyoles ket dahito apo iti para kada kayo amin nga awan iti labas na ituloy ko ti istoryak madamdama napadasan da kano amin basta nagsoldado padasan dami na adya po. Dahito yapo da nag-request at tay taagi shout atak. I-shout out ko apo dagiti i-shout out you. Yay lawag ko napadasan dagita sir ko na no. Kitam? Kastamet ken kabagis, yay, Pariñas Palma. Alas tres di parbang mangigmo samit sa miwen. Won si Manong dati, si kadadi dakkel, lagi inunaw na. Arnel sa ni Manong, Nasiraya nalipata ko dati kolektor idi, sa ni Lerisa. Upat kayo ko, ni Bong. Sika, ada di Maysa, plus ni Bong, plus ni Lerisa. Alas 3 di parbangon ni sagsagot ko kata kayo amin kakabsat. Happy watching to Venus Lin Organisa. Kastamit kinibing at abay na imbag nga malem mo sir ko nana. Jobelin Marikit ni Winnie Alonso Florido ni Manong Arnel Rabanal. Jobelin Marikit kastamit kin ni Arnold Reta sir. Sa tagayo ken ka naminawan kapat padang. Shout out kini iti Romano family iti Pugo Ballesteros, Cagayan manipod kini Jobelin Marikit. Lagip tinaglabas sa Maribel Eslabon Lizardo Won, lagip tinaglabas. Dagiti lagip itinalaglabas. Ging Valeriano watching from Singapore. Florbelia Borday kastamit kan ni Jules Duldulaw. Efren ni Manong Efren. Ni Arnel tay na limaban nga sanggunyan sa ni Efren ni Bong Efren Samuel Raji ko. San ni Lerisa. Amo ka man ng tao bing nakpwede ka na yun na umaygalala ti lakok nga ice scramble di tabalayo. Kakabsat yun mo tibiyang napadasak apo ti naglako ti ice scramble. Napadasak ti naglako apo ti ice candy nga nakabudpodot. Ice candy. Napadasak apo ti nagkubrador ti hueteng. Nagado apo ti napadasak nga hangko mga dahil apo ti talagang kasla inspirasyon na po tapno lang nakabasa nakbasit. Anang tetyan ka katusungan. Agasa mapa, konsehal nagidigat patpatayan at ti huwetingan. Mistro nagidigat patpatayan at ti huweting kasano data sabay nga klase tayo kakabsat agtaya kay pay ti huweting ko nakidi. Adam mo sir midi nga agpatpataya. Agpasamada ka pa yung muna sir agtaya tapay adan na pinasa tagtayolog ko dirabi ko sumadaon na magkabsat.
Ay. Nagpatayan at tiweting ti Sabado di Domingo tamang kapangabagak o di adalawans ko manin. Iso nga dumot apo tinaitulong ti weting kanyak to no motibyang. Ibagada nga illegal no makita da nga pagsiatan na adumot di agbali na po nga bumanang adumot di agbali nga na pobre ti weting. Sabi tayo sa bulida po tatoy no motibyang ide weting na mapan na kami agpabola dita ayan Dita bago abulog ta tingati ka nyunyugan. Dita bagatan banda ti bagatan ita sentro is ta bagatan. Jay bagbagatan na po jay jamun Alonso family sa jay kami agbubula. Nagimas ta sinanglaw no sabay ti bola. Kakatawa kayo. Oh, sir kami. Sir Biri ka. Alala na mo magbaga na ka din. Ibabaw mo. Alan, makwata dito eh. Pare hasangarod, ading Maribel. Dagaya po iti lagip naglabas tinumotibiyang. No right ide, lagtataray kami. Maysa-maysa mangiisalakan bagbagi na ubingak pa ide. Ayan na po. Dahito ya po di para kata kayo amin ta ituloy ko. Amma na po, payso dati bagbagak. Nga magkaranga baka kidi, nagswerte nakti weting idi weting. Alo to, Bong Vincent, why ni Manong Vincent, jay na nagtaray nga SB ko na hamon nangabak. Nagadunga parientes ko handa lang yung butos untam no nakarawar ko mamat nga sapay sumarunong nga butos loala papadasan nan tumanin talaga kasta manong ti politiko Kakaisa ng ayat ko Siya'y ang napugno Diin ka lang mo Anyang ibasal ko Gawidan nga umarimayang Luwag sa samosa Hi to Dayan Angko. Shout out man ka ni auntie ko nga naanos kanya kidi. Estudyante akpay lang ni auntie Liberty Lactam Guzman dita Luna Apayaw. Thank you sir from Singapore. Hello to sa auntie Sandy Temporal. Dagiti Temporal Guillermo Can Martinez. Ken kadagiti amin nga padak nga naka-online. Kaliliwa, thank you very much ko na ni auntie Sandy Temporal. Antik datoy. O, ti middle initial ko po Temporal. Basta amin Temporal, Lizardo, Ben kan muli nakakabsat, dadakla po nga apelyedo dagitoy. Talaga nga nauray no niya nga ayan nag-adalata kasjay, adapelyedo nga kasjay. Adadaduman nababa nang dawagidad duma padalata nga problema dagidad duma po. Hang kami unay nga naba nang popobre kami apo. Ngam ti puso apo naba nang kami ti puso. Ala, da kanubra ni Haiwan. Okay lang po. Christine Joy Adriano Dagyo. Hello sir, na imbang oras mo dita. Nerisa Tabios, pasya to outban kin ni Tabios kin Paknis family. Jay Amubuan, Balisteros Cagayan. Thank you, kunana. Nibing Atabay watching from Singapore. Kumusta kayo amin na po dita Ballesteros Cagayan? Naimbang rabiyo amin na po. Sapay kumaputa kang karayong kayo nga nakaradkad. Adayo kayo apo ti saksakit. Kasta kami mat apo dito yung abroad nga taga Ballesteros Cagayan. Hello ading Nerisa Tabios ko na ni Christine Ragonton. Watching from Malaysia, Grace Duldulao. Hello to Kapidwa, Ruel Lizardo Cortez. Alam ng Angelina, dagtoy nila kay mo. Hello manang Angelina Cortez, dagtoy ni manong Ruel Lizardo Cortez. Agsara kayo dito yun. Apaka kumusta po ini Mr. Ruel Lizardo Cortez nga kaingungot ni manang Angelina Cortez.
Di ba dati ti asawang manangon no? Asawang baka madam na agu dabanuhan. Baka nagkamali na manin. Kumusta kayo amin na po dita Kalapawan, Ballesteros, Cagayan, Kalapawan, Pugo, Ballesteros, Cagayan. Hi to Lily Temporal Galisa. Agawid tayo ng uncle ta. Intayo agala bisikol, agsida bisikol. Nagimas ta bisikolon. Ay apo nagimas ta bisikol. Agawid tayo ng uncle ta intay agsida ti bisikol ko na ni Lily Temporal Galisa. Ay won nagimas ti bisikol apo. Okay no, atay red na itinagawid kami, sulto pa min, nagimas ikam ti barani yun na, sa may kanti salamagi na, po, uri kas gilati masida po, uri no kasan uri kati biyag, na imas latabiyag no kas jayan. Sa kanto agsida manin ti sumaruno ko, atay baradibod nga, bagas ti kamutin, sa may kanti bulong ti, iti marunggay, po nagimasan sa may kanti tinuno nga paltat, apo niya pa isa pulong kapsat nga biyag mo no kasjay. Dito yung abroad, magatang amin, pati pagilo ti ubot, gatangam. Hi to Ronald Juan Alan Cortez, bayaw na sir. Alam manang Angelina, hangkong alakay sir, bayaw ko, kuna na mutin. Kuna, lago na, Rowel. Ay, ni Rowel Cortez, atay dahi gina di cable datoy. Adi agtatrabaho ko dita cable dita ili, ni Manong Rowel Lizardo Cortez. Nagamamu kami data, namamuna data. Asyak dahi agjajang kinjay balayda ang Boker Ben, idi. Tibatit nga lalaki datoy. Hello Manong, kumusta kay Med ka Auntie Esther ko na daw. Hello, nimbang malemyo ko na ni sikati amin ko, Grace Duldulaw. Alag kangatawa da. Nagkamali na manin man ang Angelina, baga ang asawam ni Manong Rowel, bayaw mo gayam. Sikati amin ko, kumusta kayo ka namin ng pada ng viewers? Padaanan nyo po di may kaduwang pakpakatawa ngayon nakaibasawon di pangig kada kayo. Hello to Jocelyn Wandasan Gallardo, kasto na iti katawa na po. When siya jay basit ko na napay sumay. Nakikita ka, manong kanay na umay tayo di. Kita Paskwa, satellite vision ko na nang sa diata. Pagbuyam kami nila kay mo manang iti tano tikas na ka makabuyam ay. Aglalaw ka sir ko na ni Manang Angelina Cortez. I'm wrong. Kunana ko, correct me if I'm wrong kunana po no English. Hello bye Belia Abian, happy watching Belia. Hello Belia Abian. Dito is Santa Cruz, Tenerife, Spain. Hello! Nalpas tayo request ko ng uncle ko na ni kanakan Sheila Marie o Marie. Ure ka sila ta patukaran ta. Ading mo mamumanong ko na naman
Among kanya gamin manang Angelina, eloto ay sawa Merga de la Cruz ng bangarabim sir ko nana. Amuyo kaming kakabsat kang kaya mo rin nula lakay nga makikita dati rupa na dati taon manungog to pay laang tao rin nula lakay na agpakumbabanak kakabsat kang kaya ta handyak mga sigurado na wagak ti ading baka lakay mo ti so nga ipangkulat at imanungon ano. May tagdayaw po ng dati mangbirngas ti pada nga tao kano kamalinak anya nga rod kakabsat kang gayam no ading ka no kunana ka aywon manong ka kung latam ko basta inikam ti panagdayaw na po okay lang. Christopher Lizardo, shout out di kakadwag sir ang magmuybuya kanyam ni Jessica Tumaliwan. Hello to Jessica Tumaliwan, dita Tuguegarao City. Rowena de la Cruz, buybuyan ka sir ko na happy watching to Rowena de la Cruz, Batara, kakabsat dita Hong Kong. Happy watching ading, kumusta tayo anak mo? Kakabsat kin kagayem. In request pa lang dati ka nakakapo di ka man dato insesen na kanya kiso nga pagusto ako manapo para kini Sheila Marie Kaluya tsaka mo pilya to tayo lakay mo. Hello to the husband of Sheila Marie Kaluya di Manila. Happy watching kada kayo amin na po dahil di para kini Sheila kaya na kano ating adenggan na po kano kakatawa. Okay. Wamit kiti. Okay, sige. Yes, tapa. Umayen sila. Hello to Grace Tuldulahan. Mumet nga. Mumakbaklayan, sir. Sunata po dagiti nagputok gidi rabi. Hi to Carl Sainod Reminahes. Happy watching, Carl. Itan bakit ututan ka manen barbaring lumachambaanen arapak mo guwa mo ngambing ay iaplag mon dayta ikamen naidigan mo pinutot ko basbasun mo no di unay guwapo. Thank you. Happy watching manong Sir Arnold Reta. Time to sleep ko. Ingat po ko nana. Thank you very much for watching manong. Imay kadua binukil ta hinid daw mo nga ipulpak ta daksang gasat ta nalobat ka nagmaayan na lupidi anak ka imay kadlo binukil ta purjus santo iskandalo sa ka kangiwak mo kung kunakyan ka nagmaayan na bakladi anak ka imay kapat agungan Hi to ay nag Win Epeng. Pa-shout out man sir. OFW from South Korea. Grace Tuldulaw. Nabayagin sir. Ruel Lizardo Cortez. Sir request kumantay siwsiwit. Kantayo mabalin ko na naman. Kanta datoy ikabagyan Ruel Lizardo siwsiwit. Padasag nga kanta ang kakabsat kang kaya madamdama. Hello to Mary Grace S. Felix. Kastanan kini Jocelyn Rivera Bargarce. Good evening. Now di taon ko nanap. Ni manang Fatima Villaflor. Shout out Mandita Santa Cruz Ballesteros Cagayan Tito Lentino and Trinidad and Florido family dita Amubuan. Greetings coming from Mrs. Fatima Florido Villaflor. agungan sa astan posisyon ta binabalbaliwa Siyempre po, jak nga malipatan dagiti amin nga aglakla ko dita public market, dita Ballesteros public market, dita ayan TV section, vegetable meat kon dagiti amin nga restaurant apo ken dagiti dapay grocery na dita, dagiti agre replay apo iti video to numotibiyang agyaman ak unay tiado kada kayo amin kakalugaran dita Ballesteros public market. duwata darling tinaplano kinig daw mo may nakirapido nagtatarutot meten iutot mo di may kawalong abungan ni ayat
Felix S. Felix. Hello po, sir. Kunana po. Nimbaga pa nagbuyo po yan, Mary Grace Felix. Sino ti natatang mo ni Manong Joel? Uy, agkapit kayo niyang paiso. Maribel, admin. Una Lizardo, kapit mo. Roel Lizardo Cortez. Hi, G. Pagkapasis. Shout out po kay Rosemary Pagarigan sa Hong Kong. Nagapugin ni G. Pasis. Sa una at metan nagbisbumbar pa yan dahil armasen ididak yelen tayo maikasyam humiritak sa nga pulwen talakitan kalbasan na kat palaigit kan pututan kabakit isuti endinan Ay to, Len Julian Molina, be watching kasinsin. pangit amin anaputok ko guwapo ang met ko kunako'y nagan ko ganda ito'y break ko medyo mistiso iyatapit ang makaiga po anaturgi amin naputok ko Ay to, Flor de Nogali Pichay, nailot ko na. Shout out man can be MUFV. Trading Tanks. Sagat ko ang milagro kasupon ko gayam ni atanod ko Dahil yung di request ni Apo Kabagyan Ruela Lizardo Cortez, kakabsat kang gagayam, dahil ito Apo iti para ka na kayo amin. Barbaring hanak nga akyok. Dahil ito'y kisagsagot ko kita amin nga Lizardo ken Cortez family dita nakalapawan. Wawat to dinukmaak un ka ay ayamak. Intaruk ta amaak sisiwit un naatam. Nukad no gaman yuto kayan na imayo iso nga aman yu sa tuon sisiwit ko sisiwit ko sisiwit ko nulumawa kon di nampaamo kada kayo amin na po nga mahilig iti bilit titulang bilit nga kuli-kuli pagpag para kada kayo amin na po dahito yung sonata maulawak Mildred kunada po alam mami kasunod ni mami sisiwit ipapay ko kada kayo amin iti dahito yung arabi dahito yung aldaw kada bigat apo da kayo mahilig nga agtil diliw ti bilit mamimayam ako na Hi to Grace Duldulaw how wow I love it kunana po Christine Ragonton, happy watching kada kayamin na po. Dagiti baro nga simra ka po dito yung Facebook page. Thank you very much. Muy ko binisita, igaw di sukbot na. Nangitlog si duwa, maam siya. Mapakada ka
kayo. Tapno maogamanyo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ka to'y bilit ko, nom lumawaag borboron ko. Sumurang no gamanyo tasya kon di nampaamong. Ang galing mo naman po kumanta, sir, ko na ni Mary Grace Felix. Thank you very much, Mary Grace Felix. Borboron ko sumurag no gamanyo tasakon di nampaamo. Kayang-kaya, sir, ko nada. Amoy tibilit kakapsat no, tiliw kayo nga tiliw ko ako kuri pagpagmat, ah? Awan tinamo nga bilit kakapsat, siyak pa'y ka natap no dagduma. Ay, Mami May! Rian Cortez, happy watching RG Cortez. Nicole Beltran kakabsat apo kakabsat. Dahil apo ti si Siwit nga request ni kabsat Aruela Lizardo Cortez. Ket dahil apo ti para kada kayo nga isagsagot ko kada kayo amin apo nga agbuy-buya nga maragragsakan. Dahil apo ti para kada kayo amin nga awan iti labas na. Nanang, pwede na pa kay bupay lang dagim jam di pala dati mat apo. Dahil apo ti kay para kada kayamin. Sabali na di pa isa lang ko apo sabali mo timapan. O lubusa man. Sikantay kapintasan ta naglabasit day tarupam. Kiday mo anahitan sino katampi na ugedam. Uok mo anak kulayan pintapos nga kaluplupusanan. Tidakis na saan nga nilagkay mo diin kay sagsaganan. Saan met nga tay pakibibiyang no isuti pagragsakam. Uray pa'y amin ket na yunam sangulikod pa ekstensyonam. Angin kumaisardeng mo kuman talakay mo alipliputan. Ta isuti nang aklon kanyam idi bardang isit kapailan. Ay maulawak sa Mildred. Jagmetel matarong sa titig na imuna limit, Mildred. Kunak nutay ka den ng mga asawa tiin kay patpatig. At dalang rudin ken ka di ka pa'y lamar-marnek. Sala tayo apo. Balse pulipul. Na kaya po nga nabambanlog na OFW. Isalayo. Ikuyigig yung lang tamo di tayan di kamayo nakakapsak. Yang sa balik ako igig ba di ah. Ay maulawak sa Mildred. Jagmeten matarusan tiktik na imuna limit, Mildred. Kunak nutay ka den ng mga asawa tiin ka ipatpatek. At dalang aro din kan di ka pa'y lamar-marnek.
Si kantay kabaknangan, tadi ka daw paglapaladang 24 oras nga ta online, pusil pintel kada timeline. Kasuno nga ta metay pamilyam, timpay kulos ama pagserbian. Kastalang ruden ti ubram, balang kantis kanto lang. Nang kuwat na pa'y oras mo at tanangim day tabiyag mo. Maan ano no nang isip takudil mo, when no narasay takit kiday mo. Inapatig may saklakay mo, tay nangatlon ken kat si bubuo. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Pudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Sige, tiraim sir mayat isisala ko nada. Durugan dakte tiraim ka no, mayat ka nung isala kakabsat ka kayong dadya. Maulawak na ulaw kayon sang kakabsat ka kayong mga buybuya. Dahil timit apo iti para kada kayo amin na po nga buybuya. Tamang kita naman tayo napimpintas. Babanak sa barong na po nga mawan na kaputi may kaduang joke ko. Sagana yun. Sagana kayo na po. Dahil ito, di para kada kayo amin na po. 52 bungasit. Ag-share kayo kami na po. Share yo, share. Share na po. Grace Duldulaw. Maulawak Mildred ko na ni Grace Duldulaw. Lagi nagsita ti manok. Suna tayo atoy. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula. Tatamayan, nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, naggiwang-giwang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang tulog sana sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Darling, I'm sorry. Ako'y hinold up ng 3 lalaki doong banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko. Kinarate ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang kampyon sa Aikido. Sa sobrang galit kong misis ko, bali-bali ang buto ko. Daya po iti panak sa pula. Ang unay kakantaan dato ita anak nga mahilig sa manok sa pula. Anak unay mahilig ti manok sa pula kakabsat. Manok na pula. Mas napimpintas tay daray sayin ngamin. Kakabsat ken gagayim. Dahil ito aputi. Adamay isa. Aguri kayo. Takita no napintas sa ti kanta. Paspasak tay kanta tabang pay lang. Nagagutak nga kanta po. Katawa kay lanta mo edita.
Muda na ang iyong pag-ibig, nagkasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso, di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo dati-rating. Madalas mo akong iwagan, madalas mo akong itek kahit saan. Ngayong hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinakontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo nakalot pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Tirwom sir ko nada. Pusit mo'y ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ng cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayong hindi na, alam mong miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig ko nakalot pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Kada kayo amin na progboy buya, nga akat katawa po kanyak, na imbaga po nga aldaw yo amin. Anong sanyo po nun yata ti boses ko, tas anak ka naling ako manta, agpakpakatawa naklang nga po kada kayo, ray-ray awon kan, liliwain kayo lang, iti dayto nga kanito. O ba't na ba ang pag-ibig ko nakalot pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba ang pag-ibig ko nakalot pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? Siyempre kakabsat na maya lata tibiyag ni Mami May nalumag lata kakabsat. Anjali ni kastaman tinaimbang met ngal daw mo tiraim lata dam denggen da ka ko na dahil yes Marge hello kada kaya amin na po. Dahil ti bak Alam niya kakabsat, mayat hello to Jennifer Ortega. Kailangan pa
pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang ako ay bigkasin? Sasanan kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ng laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba? Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kada kayo amin na po na imbag nga rabiyo. Hello Reggie, RG Cortez nagragsak garud sir kunada po. Love that song sir. Dongo, you're watching Love You, G Passes. I know you're watching Love You kuna ni G Passes. Hindi na kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita sa aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang ako ay bigasin? Sa'yo kuma na mahal kita at wala nang iba. Sa tuwing makikita, ikaw pa rin, Apo. Kung ni Manong Arnel Rabanal, kapitan si Kamagayam data ko nana. Kami kanong nakikita ti person na maamamu ka man. Kapitan si Kagayam data po pakawanam ka dito yung motiviyang tadi ka met na met ti personal ko na manong nakikita ka no si katay anak day di Uncle Cleto nga dakkel tay no na tinatay na tayag kay di. Amamunak to buing na pa di babatitak pala di kami mo umaynak day agal alat ti ay ila ko nga scramble kinanti ster. So nga nakikita kan amamu kayo nga siyempre hanak mo na yung kwadita. Nagyan nakita dita Pilipinas tawo 14 nga tawong ko dito Spainan medyo nabayag na nagawid kami lang di 2019 nakita kami kinanti ster di jay anti kay kanan iso nga gapo ta taptan na kanula makita ni Manong Arnel dahito man di sagot ko kadagiti amin na po nga Rabanal and Ben family kada kayo amin na po na imbaga po nga Rabiyo apo dita Pilipinas dita Centro East Ballesteros Cagayan jak amunod at takamanong Centro dato iti para kada kayo amin na po ni madimot tan. Para kini Manong Arnel Rabanal nga tatanala ka no makita dita din na mawanti nagkurangak.
ta din na awan nagbasulag, tay naramid kamat amin apagragsakam. Ngimanyat insubad mo Ngadik, balbaliwag ato yapo kapang babae datoy na nagkamaliti pindot yun mo tibiyang bade kakapsat tab para babae dajay kuana napimpintas dato yapo naiyawawanak para kini manong Arnel Rabanal kababay impay tatalangag dengag tatalangag buya kanyak naiyawawanak jay damdamo. Dadenam awan nagbasulag, tay naramid kumet amin apagragsakam. Ngimanyat insubad mo sinagtamlaeng to'y pusok, di mo inilala na pudno ngayat ko. Karim kanyak inka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa iti serserbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan amok, anak kabasulag ken ka. Daden nam awan nagbasulag, tay naramid kumet amin apagragsakam. Ngimanyan insubad mo sinaktamlaeng to'y pusok, di mo inilala na pudno ngayat ko. Karim kanyak inka tinalikudan, martir a pusok na ikalang. Anya pa iti serserbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan amok anak kabasulag ken ka. Di tadenam awan nagbasulag, daimpay ko amin akabaylak. Di tadenam awan nagbasulag. Sikat ng perdi, ng waswas ken niyayat, ng keltay kadagiti arapap. Alawan, kumusta kaya po dita Manila? Dita dagiti pamilya ni Manong Arnel Rabanal? Kumusta met ni Justin Balalwa dita Banggi, Ilocos Norte kakabsat, agboy-buya? Dahil kaya po iti sagsagot ko kada kayo amin na po agboy-buya nang ron na kinimanong Arnel Rabanal. Agkabagyang kami ni mahang kami kano na agam mo manso urek paparaw kuna ni Mami May. Alabaliwag kakabsat, da kaya po kataga Manila ni Manong Arnel Rabanal. Dati iti paisagsagot ko da kayo amin na po agbuy-buya. So natayo po dati nga awan iti labas na. Gina Castillo Cabico, Selma Balinti, naglimes ti arak ko na. Kansyonak, madamdama po ipatukar ko tulatan. Ito nagsulit na kitanda.
datoy. Watching from Bangi, Ilocos Norte, Justin Balalwa. Einel Labaw Baldugo. May ayo akda ito yung panagkangkantam sir ko na dapo. Yayan mo amoy kumatak tuyati ako. Palubusan nakadi watching from Kuwait, Chadlin Jaminson. Hello to Justin Balalwa, Dan sharing sir ko na po. Matmata Lumambay na di kaunga Napanawasta Tiragsa Hello, watching from Singapore. Kuno ni Lonely. Hello, Lonely. Happy watching ading. Dita Singapore po, kumusta kayo? Jocelyn Rivera Barcase. Good evening po. Nagrigat signal ko. Tatay nakpay lang akong connect ko na na. Lagip tinapalabas man manong kon. Lagip tinaglabas. Matmatag Mumanbay nagip kaunga May nangamin. Hello, happy listening admin Liday Maribig Ugali Serya. Angelina Cortez G. Pasis, sir, kumusta ka kano? Kabagis mo ni Arturo. Awain, agkabsat kami kini Arturo. Ni Arturo yung Molina Junior. Kabsat ko iso na ading G. Pasis. Makailiw-liwa. Etnel Labaw Baldugo. Makailiw-liwa sir ko na nagyaman na kada kayo amin na po nga buya. Iti supporters, viewers, iti Facebook page nga liw-liwa kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocana po. Ipalo yo apo ta dapay lang nakurang pa lang nga 7,000 apo ti followers dahil page tayo ka agpapaduna. Para maabot tayo apo ti 10,000 followers. Apo ka naragsaka ko na po nung maabot ti 10,000. Tabarbara nga po maabot tayo ti 10,000. Ma-monetize dato ya po Facebook page tayo. Kastamat nga naabot konti 1,000 nga subscribers. EJ YouTube channel to mo tibiyang. Naka 1,000 na po. Isong nga mabalinan nga i-apply ko ti monetization na po. Ket barbara nga po no mayat. Agbuya kayo amin nga videos nga i-upload ko apo. Tapno ti kasta po. Ti YouTube. Swelduan na ka no. Diyan mo. Sweldo mo ti Facebook kanya ka po no maabot ko ti 10,000 followers. Ket siyempre apo no dalagita po yaman na ket ipasugradok kada kadayo apo nga dagiti apo nga viewers iti dayto apo nga Facebook page iad-adok apo iti abakon yung alod. Nyaman na po ti mabaling nga may tulong ti liwliwa kinarayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Iti admin ko no laki di apo agkita da ito nga page agkita da yung YouTube channel tinumitibayang tumulong kami apo nga si Pupuso kakadwak dagiti admin ko nga 13. Karito inumutibiyang no lagi di apo ma-monetize ti Facebook page kasama apo ti YouTube channel tinumutibiyang tumulong kami apo ti mabalin mi nga tulong dagiti mayat nga agpatulong ngam masapol mo't apo nga agsuporta kayo kung da ito'y programa mi apo tamuyo kakapsat nagado ti agbag pa scholar kanya dumawat titulong kano apo nga agpa-scholar dagyan anak da iskolaran ti liwliwa ngem daksanggas at kakabsat tawan pay mo ti sweldok ditoy nga agsalsalawasaw kada kayo
awan pay nga kumita po ti Facebook page. Ket agpaiso apo nga dakkel ti sweldo to mo ti biyang nga madamo duwa nga putot ko. Nagnginga ti bayad ti balay. Ken gapo iti ayayat dagiti sponsor tayo apo dito nga Facebook page. Agtultuloy lang tapo nga agtaytayab ti tangatang apo ta amok nga adu kada kayo iti maliwliwaken marayrayaw iti daytoy apo nga page. Iso nga ipakpakaasik kada kayo amin kakabsat nga ipapalo yo apo datoy ta YouTube uray medyo nayunan nyo lang na apo ta mabalin na aji nga i-apply ti monetization nan. Daytoy kayat ko apo nga ma-apply daytoy monetization iti Facebook page tayo ta ada maka 7,000 tayo to na po ti followers, manayunan na po ti agbaling nga 10,000, mabalin na po nga i-apply ko para iti monetization program na agsweldo na kano. Adam mo tanda na po to mo ti biyang agsalsalawasaw nga agpapaparaw kada kayo. Nge man kayo madanagan na po tanan niya man ti ma-receive ko nga grasya nga ipapay iti YouTube kasama iti Facebook isoblik mat lang amin kada kayo amin nga viewers kon supporters iti daytoy nga programa po ag news na tiag ngina kada kayo. Dayjay apo tiga puna no apay nga agpapalanak ta may follow yo apo dagiti na duma po nga Facebook page ka daytoy mo tibiyang kalugaran nyo apo kamakatangtang ka nga Ilocano hanyo lang may palom. I-subscribe yo apo ti page YouTube channel to mo tibiyang agbuya kayo apo dagiti nakapost nga 132 videos di YouTube ko apo ta umadupay iti page views na apo. An kayo apo agpapaidam apo ta kaya wahan nyo baga nga pagbanangan ni Sir Darik ko na yohaan apo hangko pagbanangan apo atoy. No nyaman apo ti ma-receive ko ipaay kuntubo lang kata kaya amin apo tanarigat apo ti siyempre kakasinak nga papaparaw dito apo kanta-kantag lalaok. Hello to Bella Salde and Etnel Labao Baldugo kasi lang apo ti rason ta mostly kada kita amin apo nga YouTubers agpa-subscribe da agpa-like da agpa-follow da po kung dahil nga rason baka di yu payam mo tano kaya da agkakwarta po no may salaan titulungan niya po nga tao tahan na kayo tumula matulungan apo siya lang na po titulungan nyo kun dagiti admin mi apo tano agtultuloy apo nga buya kayo iti tangatang dayto nga programa ti Facebook iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kasya iti rason na po dayto met iti para kada kayo amin na po nga awan diti labas na ready agpa-question ako na po agpa-question na tapno suktan dagita inlodyo po datoy nakasubscribe na kung Sergio YouTube mo. Thank you kuna ni Dayan Angko. Dagiti ada bulod ng ayat apo isubli yung kading kakasi dagiti nakin ayat data. Hi Ilin sir ya, happy watching Ilin. Wailin no Ilin natoy. Oras na ngayak tayo madayo tibeng na at nagbu Lenny Labao Baldugo sir mabuhay ka kuna ni Manong Arnel Larabanal Manong November, December, January, February, March, April, May, June, July. Adana po siya mga tabulan ko nga agtaltaliwawang titangatang siyam nga bulan na naputi liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano ngay matmatunan toy numutibiyang siyam nga bulan apo nang ruginak idi November, December, January, February, March, April, May, June, July siyam nga bulan na apo iti tangatang daytoy nga Facebook page nga taytayab nga kang kanayon nga inaldaw-aldaw kada kayo amin tapno mo dumanon lang kada kayo dita Pilipinas kastamat kada iti padak nga OFWs nga Ilocano. Ipalpalagid po kada kayo amin apo ngayon no Domingo ay irapol ko atay baboy apo nga native nga baboy nga babae nga pangganakan.
Kadagiti amin na po nga nagpalo, mangpapalo kayo iti 5 nga tao, nga gagayim nyo ti Facebook, tagpalo da, tapos, automatic nga kasali kayo, agpalista kayo kung nagiti admin ko, iti rapol, iti may nga burias nga baboy nga native, kalpasan lang ti makabulan, mabalin yun tong nga litsunan ng pangpangasiyo apo ta babae dajay, napintas apo nga pangganakan, pangasiyo apo ta panaganan nyo ti liwliwa. Ate babae aja apo pangganakan nga native nga baboy, ti abakan ti mga bak into no Domingo. Hanga tatanga Domingo apo into no Domingo, mabula. Tay baboy apo, naka-ready na po di balay nga mapanalaan ti mga bakto no Domingo. Kastamot dati 1 kaban atay pits nga kanan na po, tay betrasin na kompleto. Kurang lang ti ubong kurang iti bula nga mangdakay tong. Papanan nyo pa po nga Facebook page. No, agiti singing contest ko po nga ti kada Domingo. Iti naglabas nga grand finals, ti inabak ti first prize 10,000 pesos, second prize 7,000, third prize 4,000, tapos 3,000, 2,000, 1,816. Nagdadak ka lang nga premyo apo tinintitid kada kayo apo iti liwliwakin ray aw dagiti OFWs nga Ilocano. Iso nga makitkitak dagiti pa-contest apo. Ditoy nga page pay lang ti kadakkelan iti pa-premyo babon kadagiti agkakayat nga sponsor apo. Agasam ta 10,000 ginabakate nga baka po iti first prize. 10,000 nagbalin nga 16,000 ti inyawid na po ta adu ti regalo na pay. So nga agyam-yaman na kadagiti amin na po nga nag-sponsor apo ti naglabas nga grand finals. Tanuhang nga po kada kaya po awan ti kastoy nga kapintas ti Facebook page nga liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Kadagiti amin nga 55 may sponsors ko apo idi. Nakasolicitak iti more or less 70,000 pesos. Kit ang kay madanagan na po taday 70,000 nga bagbagak napan amin nakidkidan nakpayawan pay ati lang ginatanggatang ko wan pay sukat ti bambannog ko nga hangko pasukatan apo ta mas lalo nga inabugat dagiti apo nga contestant ko ngem daytoy bagbagik hangko nga nagkakwarta na di apo imtid ko amin nga inababak yo. Kasjay ti panagayat ti liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kada kayo amin apo ta kaya ti kung saan amin nga Facebook page nga pagbuybuyan nyo apo dito'y ti kadaklan ti papapremyo na iti singing contest. Iso nga kadagiti amin apo nga mayat nga gisponsor into no grand finals mi manen semifinals awawisen kayo apo nga agi-sponsor ta barbara nga apo adun tutumulong manen. Thank you very much kadagiti naglabas nga sponsor ko apo. Basol ko kadi isagsagot ko kada kayo amin apo. Diyak nga basol da. Hi to admin Deli Pinol. Kumusta kayo amin na po dita Payagan West Ballesteros Cagayan? Kumustahan na kayo ni Ma'am Admin Deli Pinol? Admin Maribel Eslabon Lizardo, saan mo pa imit na bagbagaang papaparaw ni bossing tayo? Papaparaw ay ko style na lang danyay, iraud-raud ko lang da kayo mo. Hello kadagiti admin ko apo nga 13 nga aday di na dumaduma nga sulit lubong adati aday ti Hong Kong, adati Singapore, adati Qatar, adati Kuwait, aday iti Kuwait, ayan na paytayan nyo. Hong Kong, Singapore, Kuwait, kastamat iti Canada, iti Manila apo. Dagiti ang puti mangbukbukol, iti admin nga 13. Dua lang, atalo lang kadakwada ti aday jay Pilipinas. Amin datoy da abroad, aminin nga agrig-rigat para kadagiti pamilyada. Di ba? Numay ka dito'y abroad, nakasaga, nakaapo nga agrigat, hangka umayag na may dito'y. Ngam no ti naplayam nga para DJ ti abroad ako. Kaslakan niya nagtugtugaw dito'y. Awan pa'y di trabaho ka po, ta naka-close dati restaurant ti Japanese restaurant nga pagjajanak.
kami pa yung kami pa yung agtrabaho upat to nga bulan na po nga nakatugawak ti balay ng pagsiatan na no work with pay hanga no work no pay nakakuha kami po ti gobyerno iti Espanya ay so dapat yung magpaspasweldo kanyami pagsiatan na niya po dita Pilipinas no one trabaho mo no one ti kwarta mo no work no pay dito'y no work with pay niya pala sa pulo niya po so payabosing ko na ni Justin Balalwa pasul mo ka di pasensya kaliliwa saan ka nung agpaparaw agito yung mga admin ko apo amoy apo ti group chat ming admin nagragsak kami apo nga barbarang nga matultuloy nga may kat ti Facebook dita Hong Kong ta agtultuloy apo ti panagkwat ano nakikat ti Facebook dita Hong Kong kakabsat upat nga admin ko ti maaikat siyempre na may ikat ta, masapol ko ito ti agbaling admin. Nga isuda pa yung nalalaing. Data po ti editor-in-chief mi, data ti assistant editor-in-chief mi, data datay naling nga kumanta nga admin ko, kung dati may isa, awan na po maikatanti imami. No, awan dagita upat nga admin nga taga Hong Kong. Agsaka na kayo apo ta ikang kayo ti ado nga jokes. Awan sir Sabina ti ayat mang iparik na sa nag-ibig 38 viewers bumasit kakabsat kang gaya ay example ko man dati barwa po nga may isa nga contestant ko ma ito nabigat ngayon ka po takura nga po ti contestant ko tanda pa yung naka-ready dahito yun na po iti ipakita ka na kayo po may isa nga contestant ito no sumaruno nga Domingo isuna no, kanayon nga kasi po nga hang naka-ready, agbaliw na ti patakaran na po iti panakakisinging contest tayo, hang pera probinsya na po ta inactive dagiti daddo mga makikontest iso nga baliwak apo no kwa. Dahito ya po iti may isa nga nagwapo nga baro, nga may isa nga contestant kuma into no Domingo. Tapram, guli kayo kung ano nyo nakita nyo nang nagday sa ikinana. Johnson Bonigan, 20 years old, taga Aurora, Isabela. From Aurora, Isabela, Josil Baniged. Agbuy-buyay suna. May sa ati ko, audition lang ati dati apo nga kanta na hambay nga final daytoy. Ipa-example ko lang isuna. May isa nga nagwapo nga baro nga nagapu iti probinsya iti Isabela. Adawet ilang bay kaniya sikatay na agaw na niya dayo ipindela nga bayan at panawin nga nagigtura dalindukin sa Kada kayo amin na pong mabali na pong nakapuya po iti kada probinsya da kayo amin na pong OFWs nga naling nga kumakanta iti si Ismiol mabalin nga iset ko apo intuno para no Domingo amin nga OFW uray no babako ditan uray no lalakay mabalin lata basta hanga dagitay talaga nga singer apo agitay agdadamo ti kayat ko apo hanga agitay makikong contest nga datin
Sa ano makikontest ka ti na dumaduma nga live streaming, saka makikontest ka niya, i-disqualified kan. Ta agsiswitik ka no kasyayon. Kasla ko man ni Justin Balalwa, nagikontest kin ni Ma'am Melo sa Santiago. I-disqualified ko isunan na, agbaling nga judge isunan. Okay, open kon da kayo amin ng OFWs. No, tagakayim po ka naling nga kumakanta nga hanunay pa yung nalaing. Audition nyo kanyak tayo pantay to no Domingo ida. Nakapoy po ti Bay Province. Awan ka no ti Smilda, narigat na ka no download. Masapol ti VIP, agbayad na pa ano pa, aglalok ti bagbagada kanyak. Ang kung nga problema dagiyaya po. Sa tanto nga ibaga hapingahan to problema na dya bakit na nga 10,000 into no grand finals. Ang ko nga problema po no maki-contest da po na wanti kaskas jay da automatic po nga i-remedyo da ano kaya dati kuha po agregat siyempre nam ay tumot sa grapon da po no grand finals. Hello Leia Marabilia. Inubos ko oras sa nalames puti araw. Barbarin ko lang ang sikat ay nalipada nung naglabese. Audition na file lang dato ya po isuna hawanti hampay tinagahampay nag-final la entry isuna. May isang nga nataraki nga baro from the province of Isabela. Di mo pinanunod, inubos ko ngaya, nilaksin ng dita puso. Itanim ng taka. Nasasamyag ko din. Oh, Justin Balalwa ka no. Pagkasayang di Inubos ko ngayon, inaksin ng dita puso. Itanim ng shout out kini Leia Marabilia. Ako na I miss you ate, ingat ka dyan. di mo pinanunod, inubos ko ngayon, inaksin ng dita puso. Siya tulatan ti makisali sir. Agpapanawak man. Babakitan ko. Babakitan ko na. Alawon na po, aming babakat. Sumali kayo para no Domingo. Habang umungnak ti Isabela, kada Ilocos Norte, Ilocos Sur, iti La Union. Para ito Sabado, para ito no Domingo po, OFWs, iti entertainers. Open for all nga roden, no age limited. Oh. Kakabsat yung gagayem, gapo-hapo ta imbagag idi, medyo lawlawag ako kayo tagpakita na datay tawa ti maboyboy. Imbagag idi kakabsat nga Balikan, 20 years old, taga Aurora, Isabela. Imbagag idi kakabsat nga 18 to 25 years old gumga po ti problema da di Pilipinas kakabsat by provinces ko na hanna magkayat nga sawon nga apay awan ti 18 to 25 years old nga datoy abroad apo nga taga Isabela, taga Ilocos Sur, taga Ilocos Norte, La Union, Nueva Vizcaya, Apayao. Kasi problema da di Pilipinas apo nga in feedback na kanyak na narigat ka no nga alamidin da po nga agi upload wano agi kwati kantada di ismul tagbayad da kanumat kadaglalaok ka ibagadang nga problema da kanyak apo ti braak lang apo agpa-contest na hanak nga mga resort ti problema ti contestant ta amo yun no apay nga medyo narikot da iti pampamayak apo tadakkel ti premium
lang nga pa 500 kada 1,000 ti premyo apo iti mga bak iti grand finals kakabsat taramidik ti kabayla ka po nga agsulisit para kadagiti finalists. Ta siyempre no agregat kayo po dakkel mo ti premyo yo apoy kaya yo ti hang agregat paiso ikang kayo nalaka po ang ikang kayo mo ti premyo nga 300 ti grand prize kamabalin niya kaya kasjay. Iso nga hanyong ibagbaga po nga kastoy. Da kayo po nga OFWs nga agdengdengag ikismis biyo. Kiti naling ti chismis na po nga OFW. Into no Domingo. Agi ino na kayo po nga agpa-audition kanyak babakot. Oray no ingganit tawon nyo na ba no nabayag iti na oray man no 60, 55, no 75 nga datoy abroad nga naling nga kumanta. Ngam, masapol nga Ilocano hang nga English kada Tagalog ti kantaan nyo apo nga amuyo nga operaton iti ismule. Sir, yak amo ngayay down no ti ismule ko. Kasti kung kunayo kakabsat hang ko nga problema daya iti lang problema kapo agal alanak ti contestant mangu orno nak apo iti 20 nga para sa semi-finalist. So nga da kaya po interesado OFW para yung Domingo tanakapoy dagiti apo nga taga Ilocos or Ilocos Norte kada La Union kada Isabela nagkapoy dawal lang ti may remedyo da nga sa nga pulo no handang interesado kakabsat i-open ko no sino ti mayat wari lalakay babakot itang kadaglalok kakabsat kang gagayam tanuhan lang mabalang ko dati kada Domingo nga panagtukaw ko apo sir nalaka lang ti VIP tis mule diti 42 pesos kung kunada paiso nga 42 pesos kakabsat nga problema kada kano awan signal dapay nga ibagayo kanyak ta signal kakabsat hang ko nga problema ti signal dita Pilipinas ibagayo kon dagiti apo nga senator tapapigsan dati signal hang nga siyak ti pangibagaan nyo kakabsat ta datoy na abroad napintas apo ti signal ti abroad iso nga ti problema ti Pilipinas gamin kakabsat kang gagayem signal nakapoy ti signal ti Pilipinas iso nga nakapoy signal mi agawan-awan kadaglalok ti baga-baga dapay problema kaya din na po ibagayo ang kayag bubotos into no sumarunong eleksyon no handa nga papigsan ti signal yo dita nga smart globe uno touch mobile uno talk and text ape nga ibagayo apo ang nga problema no nakapoy ti signal yo apo tanuhan kayo nga tanong risutunday bagayo nga datay lumaban nga senator nga papigsamang kita dati napintas nga signal ta Pilipinas apo ti aramidin nyo kaya bubotos dagiti dumagiti Pilipinas kakabsat butos kaya butos hindi ka na kaila sa ngaribo ko nayat kayo no ay binayadan data butos yon kasana makareklamo ka di ung tandakan to na nabayadan ka mo inya ti karimya no kunada na kayo apo so dahil apo one ti rights yo gamin nga agreklamo no nabayadan kayo dahil tagpaypayso kunada agpaypayso iso nga hang ko nga problema ti kinawan ti signal nakapoy ti signal problema po dagiti mangitortorong dita Pilipinas paypayso di babaga ka po na akong commentator talaga nga kasjay ti papanan na po kakatawa da kag paypayso mo kuna ni Justin Balolwa so kag nga dagpa-interview kanya kag pa-audition sir nakapi signal ko problema kiden loda mo na ti duwa gasutan ta sa cellphone mo ti kastapo ko dajay ti solusyon na talaga gusto ta kunam kunada man talaga mga gusto true dahil takon garod kakabsat ibagada kanyak dagiti maki-contest sir narigat ti signal mi apay nga problema ta signal makamu kayo agpawipi ka uno nyo sa remedyo yo apo no kaya ayo ti maki-contest kanyak tahang ko problema ti kinabasit kinakapoy ti signal yo dita Pilipinas tahan na nga ni Apo Duterte nga agpapigsa ti signal iso ti ringreng yon kag bubutos no kasta so upay aser ko na dahil siya datoy na Pilipinas apo naka-absent ti voting nak mabaling ko nga ibotos ti senator mabaling ko nga ibotos ti vice president mabaling ko apo nga ibotos iti presidente iso nga da kayo apo nga siyempre da kayo apo datoy kami abroad nga OFWs
Obrahan nyo, dita Pilipinas apo nga mangkita kayo, no sino ti makatulong nga mangpapigsa ti signal. Tano na pigpigsa ti signal dagiti chismosa nga mangsagap ti balita no kasya no napigsa ti signal yo. Baka nasaulinik unay lugar da sir. Uray no nasaulunag ti unay ti lugar da kakabsat no adda antena nga globe nga nakangaangato. Apay nga nakangaangato ta globe, nakangaangato ta smart, apay nga wan ti signal. Agbaybayad kayo apo ti nagadunga baybayadan ti gobyerno kanyada nagkapoy ti signal yo ay apaka iso nga dayji mo't abot pagkurkurangan dagiti agpadya mo ano kasamo damin ti nga nagadunga signal that signal ti smart ada signal ti globe ada signal ti talk and text talk at as mobile kung kunana kasano nga nakapoy at di signal ka agsasanggalada mo di ay tangatangan na po aglalaban mo ti signal di giant di aglalaban ti tattao aglalaban pa ti signal di bumasit ti signal dayji apo ti amok nga gapuna na uli ding gandag pay so ti bagbagta ti talaga problema signal nga talaga po dita ikatem ta sound na aser kunada ikatem ti sound na aser base ti previous experience baser kun previous experience ay nakarkaro pa di data di Pilipinas kakabsat umuli nak ti santol tano makala na la signal di aparide ingganat tanak signal pa lang ti problema dati Pilipinas kakabsat kang gagayem jak amo no kasano no interesado dabo sing agaramid dati remedyo kosto no sir nagpigsamit ti Banggi Ilocos Norte agida duma na pigsa ti signal dida duma nga maada lugar nga nakapoy ti signal na kasalamat dagiti signal ti chismosa ado ti kachismosaan adamot nakapoy ti signal na basit nga chismosa kaslakas jay latamot akakabsat data ti problema daki di kanya kon tano makiay kwada kano masong bata ya po ka na mga awan na mga agtagam ti gobyerno di tayan nyo kano barbarang mga dapo dagiti agyayan ti smart globe no talk and text kada touch mobile nagadungay ilolod ko ditoy abroad agbababaan ng ti dagita lalawak nga ahensya ti internet hanam mo na pintas ti serbisyo da so nga uray niya kung kunayo po paypayso ti bagbagak dahito iti para kada kayo amin na po da kayo po nga agtatrabaho iti nasa nga kumpanya po dahito iti para kada kayo amin tano pumigsa pa iti
Kapsat kang gagayam, dato iti para kada kayo amin na po nga may kaduang nga pagpakatawa nga nakisagsagot ko kada kayo amin na po. Dito nga pagpakatawa po, joke. May isang kinontesan iti linanguyan ka no. Kada kayo amin ko na MC dati reporter. Sino man kadagiti amin nga mayat nga magikontest iti linango yan makaumuna nga makabalasiw iti daytoy nga kada itoy nga rantay wenno ba daytoy nga waig nga napuno iti buaya kunana datay reporter dagur uray nga dakkel nga premyo ken kuana madamdama adan kakabsat aglanglanguyin nga umay sumanglad dito tipang diti bandana diti Castrina ket makita tayo nga nagpaspas nga napaspas apo daytoy nga bumalasiw kunana ket idi nakabalasiw kanon na apo datay nakikontest kunana kanako asat gan tayo kakabsat no anya amaden tayo no anya tinagan na daytoy nakabalasiw ditoy karayan nga napunno ti buaya kunana kano apo kunada ka tata anya tinagan mo kunana kano dati ko islaw kakabsat kasan nya mo ti may bagam kan datoy napasamak ken ka kunana sila kaya mum tinsong ba dila kay no sino man itinangidurong kanyak itay maamwak lang tagtag batak ko na datay lakay nga kasto na iti pongpong tuna puta binalasiw na day jay ka puta tanay duro ni jay sa bali nga tipang iso nga kung natay lakay no sino man maamwak no sino tinangidurong kanyak tagtag batak tinakisalit ko natay lakay kasto na pong tuna uray siya mat pabalasiw na po di jay karaya nga napuluti buaya siyempre kaya karintari ba kaya buti makakat ti buaya pa mo bang kaji banda na jay sungalang kaji sa wali nga di paar na tikwa pwede ka karintari ko na tiaglangoy tamo pa na di ba isang tipang bangir nga tipang akay kahit ko ti makat ti buaya na po pinaspasan na nabalasiw na dati karaya na po napuluti buaya nga may dinakadanon jay sa bali nga tipang no sa sino mamwakla nga po tinangidurong kanyak tagtag batak tinakisalit ko na dila kay nga kasunasyo doon na po kakatawa kung siyang matawang napilitan lang gayang piman da dila kay nga nga naglangaw yung gaputa indurong da gayang iso na iso nga pinaspasan na mo nga binalasyo datay karayang nga napuno ti buhaya na po tano aya nalaang nga hang makagat uray siya kagatawad mamuha lang no sino tinangidorong kanyak itay tagtag batak tinakisalit ko natay lagay lagkong datoy ada istorya kakabsat na yung agpaypayso amoya po to'y numutibiyang ulila ti ama may isang adda na tayo yung mi kaniinang ko napan nakipamumpon di takampo santo siyempre kami ti style dano sa kalamapan takampo santo no adda na tayo nga mapanyo itabon niya yada do'y maputabaon ti ba matay kakatawa da tatangka idi siyempre adda natin napantay na intabon napan nakita pa na bon ni inang ko napan na binisita tayo panchong tata doa da kan tayo ading ko ka no ang ganina po lagip day di amang kukunana ka no ko nagsangsangit yung dati inang ko da jenti panchongan ay lakay napamanuga ka na pa nagsiksik ka kung kunana gananugog ka no jayanti ayanti panchong kung nati ading ko inyasangsangit am di tayo inang kunana ka no mat ya to abi niya sansangitam dita sa itapanchong isoya data ti panchong day di amang kunan kita na sa baligayang mapanchong aji sangitan na tili miya po iso nga ada kaya po sabay nga po nga agsangit kayo kita nyo na lang day sangitan nyo nga panchong no dagitay minatayo no sa bali apo ta nagkamalini ng sinang sangitan na sa bali nga panchong datay sangitan na kakapsat nga napanabinisita akantyawan tay kabsat ko so ay lakay nabambanuga na pa nagsiksik ka ko na nya day tagi istorya tupo agpay so mame ta kastura ito ilukandak ng daji nga imbagada
Ay lagay, namabandag na nagsigsik ka kitaan. Kung na DJ ading ko kano sa bali data so ya day dama day amang data kinita na sa bali nga talaga tay pantyong nga sangsangitan nakakapsat nagkamali. Naulaw ni Mildred. Naulaw ni Bago Bergie. Kakatawa. Jocelyn Rivera, Justin Balalwa po ulit kay manin. Kasawa kakapsat ka gring-gring gorda. Tatay bakit, kung nakano tay bakit, sakbay nga kasar na gimatang dati wedding ring da. Kung natay bakit ka, ay apo, ay niya mo dati ginagatang mga wedding ring talakay, nakainging peace, baka saan mo nga agbayag datoy, kung na dati asawa na nga bakit, isang batalakay, ay, apay makasigurado, kaya nga agbayag ti panagdenata ko na nadatay lakay. Alawang kakapsat ang kakatawa kayo. Ayan na, kakatawa na. Kakatawa ito. Ay, bakit? Apay nakasigurado ka, agbayad ti panagdinata ko nasa di bakit nagreklamo na impis ka no ginatang nga wedding ring dapaw. Ay, apo, naging impis na di ginatang mga wedding ring tanlakay, nakaing impis, baka amot saan nga agbayag dato, iko natay bakit ka? Ay, apay man nakasigurado ka nga agbayag ti panagdinata, bakit ko na di lakay, pay sumut Ayan na po. Da kayo. Ay, katawa kanyam, sir. Pusturan pa. Alawan, damat ni kanuno nato, ni nato bugarin na nagpa-doktor kakabsat. Dahil yung next pagpakatawa. Ni nato apo na panji-doktor. Agdardara po ay isaka na si Marag ayanti hospital. Sakbay ko na kano di doktor ka. Sakbay ng agasan ka kabsat. Amadat nuan niya dagiti personal data mo kung nakano dati doktor ka. Anya tinagan mo kung nakano tayo lakay ka. Atay doktor ka. Natudok kung nakano. Wan amok nga natudok data sakam kung natay doktor. Anya tinagan mo doble kung natudok kung tatangka. Ay makapungtot tayo doktor ka kapsat. Kung nakano doktor ka. Oh, nalse may katuman ta interview na ba dawagam niya tinagan na dato yung pasyente kung natay doktor makapungtot. Kung nakano mo yung doktor ka. Anya tinagan mo kung anya tinagan na nalse kung na dati doktor ka ni nalse ka. Natudok. Ay makapungtot tayo doktoran. Agpapada kayo lang nga dinamuti tang-abon na kung natin doktor ta. Nato, dok. Kasi siyempre nato tinagan na di natudok. Natudok kami sa ka nakakapsat. Damat istorya kakapsat. Highland Sea kay natungalo na siya nga natudok. Damat may sapo nga bakla nga napan kano gimatang tita rong kastoy ti patanganda. Kung na bakla kano ka manong kung na kan ditindero sagma mo ti tarong yo kung na sagma mo ti tarong yo manong kung na nakatindero ka yes iti dua nga pidaso ading ko na nakadatay gumatang ko na bakla ko. Ha? May salaing ti ka sa pulak ngem amokon si daik dayta maysan ko na tay bakla ka. Jay maysa po pag ano nakakapsat. Pag ano di bakla di maysa po tadwa ti katangan na ka just ti maysa bayad na. Pag ano na di maysa. Nakita yo di post ko nga pati kahoy ka isilsil da siguro isilsil na di maysa ta di maysa iso ti sidaan na gasam. Daw ni maysa
pagpakatawak. Kung nakano ni Mayang ka, apay idi nga idi, apay nga idi ararmen nakpailaeng ket kanayon nak nga regregalwan apay nga itansaan metten ko na dinabag na ng dati lalaki kinikwarog. Kung ni kwarog ka, apay niya nga gapo ko mga regalwan kapay, mayang ketay kasinsin mumot tinang ikasarking ka kung natay lakay. Apay nga idi ararmen nakpailaeng kakanayon na nga regregalwan ko na insanga na. Apay niya pala kung mga regalwan ka ke sabali mo tinangisi ni kasinsi mo tinangisa kaya nangikasarking ka ko na day gusto mo akakapsat nga gayem. Adamo may sa kakabsat nga napan nga baro nga napan nga na in despair kakabsat napan nagbartag gi mayo nagtimay sa nga restaurant pagbabartagan istorya to puto kaliwliwa ko na kung ano ka jag barbartag ka kayat ko ti makalipat kung na di nabartagan mangtid ka pa iti sa nga pulong nga beer kung nadatay kung nakandatay waiter kakabsat ka kung nadatay mo datay kwa kakabsat datay i-waiter kaya mo ti makalipat kung na sabay nga ikang katisa nga pulong nga beer kung na agbayad ka pa nga muna tano baka numabartek kanton malipatam ton ti agbayad kung na kakabsat iso nga dahil tinsong bat dati waiter kanya na siyempre pa iso kayat ko ti makalipat kung na nagarod ka sagbay nga ikang katisa nga pulong nga beer masapul nga agbayad ka pa nga muna baka malipatam ton ti agbayad kung na Adapay po kakabsat adot istorya kung nakaredy na para mabigat. O dati apo di istorya kag paiso dati. Di istorya pa lang idi ngam jaka mo no natanda na giti admin ko. Kasto nito ilda. O faithful love kada giti amin nga kakatawa gel kakabsat. Dagitay patapan basit met ti agbuy-buya ako nang. Iti may sapo nga bus nagbiyahe dagiti agapo nga bakit ken balasang kakabsat. Dagiti nga bakit kakabsat ket napanda nagbiyahe nagluganda po ti bus nga nagpailokos. Iti adda patapat kakabsat inabangan ida iti maysa nga iti grupo dagiti managdakdakes siguro tulisan dagiyay kuna jay tulisan ka amin nga lalaki dito'y bandana ti amyanan amin nga babae dito'y bandana iti bagatan kuna tayo iti tulisan pinababada amin dagi pasayro apo kaya idi kuna kano dati maysa nga tulisan pangulo ti tulisan ko aming nga babay, marip. Kung nakano dati tulisang kakabsat. Kung nakano mo dati balasang agapo ko, agiti aglola. Pangasiyo ka din kakabsat. Siyaklangan tiripon nyo sa nyo langan ni ramraman nililang ko. Kung na dati balasang. Pangasiyo apo, siyaklangan tiripon nyo. Hanyo lakad nga ni re-ripon ni lola ko na. Isaksakit dati balasang dati nilang nakakabsat. Tabakot. Apay nalakayat di bakit nga ma-rape kakabsat? Siyempre nakulbat. Kung na dati bakit ko, hoy! Apay mo nga kung na nga aming nga babae ka ma-rape? Kung na dati bakit na ungtan na pala dati balasang kakabsat? At agayam, kayat mo't gayam nililang apo nga marawanan. Ti kaya na apo ti ma-rape. Dati nga bakit? Talaga nga dati nga bakit kakabsat ka nasayet? So nga, dati apo. Adapay istorya kakabsat. Istorya ti may nga balod. Da kaya po nga nakadamdamo nga agbuya ditoy. Amok nga do ti damdamo ditoy.
Ada ka no, dahil nga istorya kagyaman na kiniman ng Joyce Pico Corpus, may isang katrabaho ka po di restaurant. Ada ka no apo, may isang nga naibalod nga lalaki. Nagwapo nga lalaki dato ikakapsat nga naibalod. Tata, kakapsat dati nga lalaki nga baro, siyempre, nabayag na naibalod no, 15 taon na di yung nagpagbalutan, siyempre, makaramaraman mo una yun na po, ti, luto niya po, Diyos. Kaya't na ma-rape mo't natabakat ko na ni Mana Angelina. Umanang, siyempre, apay tulong ka, nga baga na lang arudo na po nga amin nga la babae ko, ma-rape ko na di bakat, ipapili na kakapsat, kaya na magayam ti ma-rape ata nga bakat. Tatang ko na dati, kano, tay baro, di nakalaya, di pagbaludan dati, nagwapo nga baro, apo nga nabayag nga naibalod. Kung na dati baro ko, siyempre kaya nahaputi rumaman. Di nakarawaran, ijay pagbaludan. May isang arabi nga magmagnaiso na po, alda nasaba na nga may isang balabakot. Kung na bakot ko, nanang, may sanak na naibalod ko nabayaga kung nga hanga nakaraman. Kung na dati naibalod kakapsat kang kagayem. Kung na dati bakot, amon lata na di bakit di kayo nasa unatay nagwapo nga naibalod apo. Kaya nagkaroon na bayag ng hanga nakalkaraman. Siyempre nagkapupagbaludan. Kung nakano dati bakit, mayat nakadayta nga tungtungan nulaki di. Kaya't mo dahito nga patangan ta ko natin bakit hindi ka na kondisyon nakakapsat. Ta nakipatang dati lalaki nga hanang ripon di bakutan kaya pagustuhan na lang nga po. Nanang ko na nabayag na nga naibalod ko makarkaraman naklauna yung ko na dati naibalod kakapsat. Ko na dati bakit mayat nakenday ta nulaki di kaya mo datoy tungtungan taon no patakarak ko na no mapugtuam no mabilang mo no mano iti ngupeng ko taba ati kas bakit ka medyo awan tingupan no mapugtuam no mano tingupan ko iso data iti iso ti ubra enta ipamintal luta no mamimpat no mapugtuam no mano ti adapay lang ang ngupeng ko kuna dadya bakit dadya po ti patakaran dadya bakit ka siyempre pinugtuan nakakapsat na dua kunana dua kanu tingo pa nakaingaji mo bakit dua nga talaga paiso ka siyempre impamindua da impaminsanda impamindua da kakapsat kang gagayem tatan idi nalpasan siyempre naragsakan datay naibalod apo nga hanga nakarkaraman idi agawid ko mati lalakin ko nati bakit ka pumanawon ti lalaki ko nate bakit ko barok agsubli ka at dapay may isang hamo na bilang dadyay pasengseng ko na bakit kaya nasa una po datay bakit kaya't na pay ipamilo da kano tada kano pay hana na bilang apo binilang na kami ding pa nakaduwati na bilang na ka pinugtuan na pay ka impaminduada idi agawit ko tay lalakin pinukawan tay bakit barok agsubli ka dapay may isa dito pasengseng ko hamo na bilang nga ko na di bakat impamilo da kaya tantay bakit ti marip kakabsat so nga daya po ti istorya po dagiti babakat diya ka mo no kwa so nga dahito iti para kada kayo amin na po nayala po ko na ni Manang Angelina. Umakit ng nalaksa Inis mo, kikinit mo Nagtibayo kaunat Nutilan at pauli Ipamaginawang sexy At ang wensan ti 60 Kung ay nakailan makagargari Umakit nga ang panso Napisapay nga kinababato Makaalino ti patong na Makaparisupay na kinina Ang babaketa Sukon ko na dakhan nga Uray manuay uyawenda Di damit na tuy marina Pandikoko Manjo Nung nababaketa Idangan minang moti
bakit akain na yan ayan? Agbabaketa, puno nga agbabaketa, di dangamin ang mutiganas, di bakit akain na yan ayan? Di pumatol, di bakit, kaskala at tatlang, awan sa pulang ikin na sami, arakot na ang ginagay. Di bakit nasinsipan, nakabanglo awan mintis, urang dukoy bebe, awan sa pulang kinagay. Tagalangan ko ay kukunada, nga amoy lupa ti amot da. Di bakit Manjo po di Spanish bread. nagpay Ilocano din nagramin. aras na? Hello to Madmin Mabela Arellano. Hey, Spanish bread nagimas. Napudot tayo nagimas. Thank you very much Kenny Daisy Agapay Guzman. Na tuwi magna agbabaketa, puno nga agbabaketa, di dangamin ang mutiganas, di bakit akain na yan ayan? Agbabaketa, puno nga agbabaketa, di dangamin ang mutiganas, di bakit akain na yan ayan? Di pumatol, inibakit, kaskala at daglang, awan sa pulang kinasami, arakot na ang ginagay. Ayan na po ituloy ko di pagpakatawak. Dapat pagpakatawak nga nyo pa'y nakita ngag. Basi magagbuyan. Nagsapa pa lang maturog dan.
nga boss kun may nga trabador. Kung nakano dati manager ko. May sa ti manager ti bangko ka ni Islaw. Oh, may Islaw nga janitor pinayaban na kakabsat. Tanislaw janitor pinayaban ni apo nga manager. Kung na manager ka no ka madmadlaw ko Islaw. Nga kang kanayong kameten nga sumsumrek nga maladaw dito yung bangko. Kung nakano dati manager. Kung na mo dati Islaw ko, one aminik manager nga siyak ti maladladaw. Ngem, kinaagpaiso na siyak meti kasapaan nga gawawid iti malem ko na dati janitor. Iso ti maladaw ka nga sumsumrek. Ngem, iso ti kasapaan met nga gawawid ti malem. Dinabakan dalata. Hanga nasapa nga sumrag ngem nasapa nga pumanaw. Sino ti kasjay kada kayo amin papagayam? Sino ti kasjay po nga iti kuana? Hello manang siya Bonifacio kuno nagkatawo mo ni manang Angelina. Alawon kakabsat kan gagayam hello ti Ferdinand Fernandez. Apo daji apo iti Dajiti para kada kayo amin na po nga waniti labas na. Kakatawa kayo po, customer, aminin na ka daw maladladaw nga sumrak, nga iso ka numati ka sa paan nga rumuar iti malom, dapay ka kasyayon. Kanta kakapsat. Hello. Hi Ilen Seria, ag sakit tiyan ko kat katawan sir kunada. Hello. Nabayag, adi ka nakit-kitan. Hello, kumusta ka? Kailiw ko kadam dito'y den na. Labas aldaw bulan kentawen, hayat mo kadin inda nagbaliwen, kayat ko ida apasublem, kailiw ko napintas alangin-langin. Hello, kumusta kan? Kumusta akmet di tapuso? Hello, kumusta kan? Tawag ko din kasumbatan. Kitaw ko asyak tayo isang petam. Tawagan mo sir kunada.
Tawagam ko na ni Mami May. Kata kayo amin na po nga buy-buya na yung pagkarabiyo amin na po. Highly marabilya. Marabilyosa. Abo hindi marabilyosa na pintas. Hello, kumusta ka? Nabayag, adita, nakit-kitan. Hello, kumusta ka? Kailiw ko, kaadam dito'y danag. Hello, kumusta ka? Kumusta met di tapuso? Hello, kumusta ka? Tawag ko din ka sumbatan. Kitaw ko asya tay sang petang. Hello, kumusta ka? Kumusta met di tapuso? Hello, kumusta ka? Tawag ko din ka sumbatan. Kitaw ko siya tay sang petang. Tamaluon na ka ni Mami Mayan. Daw ko asya tay sang petang. Hello, kumusta ka? Ang kasong ang sangpot maluon na ka ni Mami May ditoy. Tawagam ko na na tiro ser la tiro ko na da. Alawon la po na imbaga po nga aldaw yo amin na po nga 180 labas na. Dahito ya po ti para kata kayamin. Sa kasat na hay atmit aser kasi na po ko na da. Isala yun na po. Mangrungite disco. Asa mga dito 24 na buy-buya, mabayin na law na yan. Isang dong kumadamdaman. Hi to Robert Junior Ignacio Valenzuela. Happy watching Tita. Ayam mo din. Kitang tatakan to nga nagbuyan. Nalipata ko. Taiwan. Kay ni Robert Ignacio Valenzuela. Happy watching king ka. Kumusta kaya po Tita Taiwan? Ikinikin mo man Angelina Cortez ni Nicole Beltran. Kastamit kini Robert Junior Ignacio Valenzuela katawa. Sala ka Robert. A day of yun bigat ka. Hello manang Shelly Bonifacio. Happy watching kada kayo amin apaw. Napintas natin yung isala. Halim Mama May, sala ka Mami May. Intono raffle draw intono Sabado Domingo sala nakto. Sala ako na ni Robert. Agsala ka Robert.
Madam Sir, Angelina Cortez. Napintas dato yung ikinikinikin. Delikado, malobat na kapo. Aileen Seria, hello, Aileen. Enjoy ko lang ni Mami Mai. Sala kaabsat, awal tigulo. Ala bumasin. Kiss. Ay, tawo! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! Kiss na siya. Sala ka kanon. Abay ka kanon. This is the mix of DJ Brad. Uy, Loy, kasi mong kabaw! Kaw! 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 Ate di may kadwa. Ate, no naman din nakit. Dili kong kuya benga. Hello! Umemento. Wala na lagi glaba! Ayo, hello Robert. Junior Ignacio. May ko muna kay kadwa. Tawo! Sabahin ninyo! Diyan mo kuya. This is the mix of DJ Brad. Yan. Hola, Tisilo. Hola. Aquí, Ay. Ayan na po,
Alawa na po, nembag nga pa nagbuybuya yo amin na po, nga 27, basit tiag buyan, iso nga, dahito yun na po iti maudi nga sunata para ka na kayo. Siyempre no, mangagyo po dati nga sunatan, pagpakada na mo na po tabasit tiag buya, iso nga, kada kayo amin na po nga nagbuybuya, nagkatawa, nagsaksak iti tiyan na po dati, nag-istorya na po, nagis-istorya na kapo, agyaman na po na ikata kayo amin na po. Buyaon nyo mo pasit na video ka po di YouTube ko. Ken agpapalo kayo po tapno qualified kayo nga mga bakiti may nga buryas nga native nga baboy mabaling nga lechon ton. Mabula into no April into no July 19. Sumarunong ka Domingo po. Kaya ba nakada kayo amin na po nga buya manipod dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Toy gayam nyo. Manong yo ading yo titangatang nga nagbalin nga timon iti daytoy nga kanito siak ni Roderick Temporal Ben Lizardo Molina manipod ditoy Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kada kayo amin na po agyos na tiangina na imbag nga rabiyo, na imbag nga bigat, na imbag nga malemken, na imbag nga aldaw yo amin nga sangapada. Thank you very much for watching. Grace Duldulaw, na imbaga pong aldaw yo apo, kumasta kayo? Agpakpakada na ko na po. Pamakada nga bilang kada kayo amin. Good night, Robert Jr. Ignacio Valenzuela. Sa bagay, day of Piapo na bigat, ang buya kayo tumanin na bigatan. Sulataan na igamer iti ayan anak tao kaunggan to'y puso langit iti kayarigaken ka wen sikat tinayarapa ako napateg ka ko'y puso kenwig na diyan kaya amapu